Ano-ano nga ba ang mga qualification pag nag-apply ka bilang isang domestic helper dito sa Hong Kong or sa ibang bansa? So in this video, pag-uusapan natin ang bagay na to. If ready ka na at excited ka na, let's go and watch this video. Welcome back to my YouTube channel. This is PinayOFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. If you are new here, thanks for watching this video. Forget to give me a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and hit the notification bell so that I can update you for my new upload videos. So without further ado, let's go and watch this video. I will share to you kung ano-ano nga ba ang mga qualification pag mag-a-apply ka bilang isang domestic helper dito sa Hong Kong or sa ibang bansa. Kasi may pagkakaiba po. Hindi po parehas yung apply dito sa Hong Kong at sa ibang bansa like Middle East. Okay? So, ika-clarify ko lang po ito kasi nag-post ako last time about domestic helper bound to Hong Kong. So, kasi ang iba na wala daw talagang bayad and ang placement fee, walang processing fee, and walang salary deduction. But actually, ang alam ko po, Middle East, wala talagang bayad. So, all you have to do is get your NC2 at syempre the same pa rin naman ang gagawin mo pag mag-apply ka sa Middle East. Kaso lang, ang Middle East, hindi kasi wala silang placement fee, walang processing fee, wala talaga. As in, wala kang babayaran. So, ang gagawin mo lang, all you have to do is to perform all the qualifications and all the things that you need bago ka makapunta sa Middle East. So, yan po ay based on my experience. Syempre, ang in-applyan kong agency, nagtanong ako and based din sa mga kasama ko papuntang Middle East. So, ang point ko naman dito ay about sa Hong Kong kasi maraming nako-confuse about dito kasi meron akong ginawang video na merong processing fee ng 45k which is naman po talaga yung binayaran ko noong 2018. So, ika-clarify ko lang siya dito sa mga pinost ko kasi may nag-comment na, talaga walang bayad. So, hindi po totoo na wala kayong babayaran kasi meron pong processing fee na 45k ako na binayaran. Kasama na po yung NC2 doon, yung OWA, yung PIDOS, yung pagpaprocess ng mga mga documents mo na dadalhin mo dito papunta sa Hong Kong. So, kasi meron akong sinabi dito na salary is 31k. So, pero actually hindi na po siya naabot pag may day off ka, every Sunday mo day off. So, hindi na po siya abot ng 31k. Kasi, mababa na masyado ang palitan dito sa Hong Kong, papunta dyan sa Pilipinas. Next, number 2 is day off. 1 rest day per week. So, tama naman po ito. Meron tayong day off every week, every Sunday. Depende sa pag-uusapan ng amo nyo. Pero ako, every Sunday. Yung pinsan ko, every Saturday. Tapos, minsan, ina-alternate yun ng amo niya. And meron din akong friend na international. So, pag sinabing international, Monday to Friday, hindi magkakaparehas. Ganun. Next, nakalagay dito, qualifications. So, qualifications bilang isang domestic helper, female, and age 23 to 39 years old without experience or first timer. Second, 23 to 44 years old ex-abroad. So, kung ikaw ay ex-abroad at 44 years old ka na, qualified ka pa rin pong mag-apply bilang isang domestic helper dito sa Hong Kong. So, next, kahit saang parte po kayo ng Pilipinas, yung agency po namin ay merong branch. Kaya, kung gusto nyo pong mag-apply, pwede pa kayong mag-message sa taong ito. Yan. So, pwede po kayong dumiretso sa kanya at i-approach nyo siya na
interesado kayo mag-apply bilang isang domestic helper dito sa Hong Kong. And last, so idadagdag ko po, need nyo po ng passport. So, passport at least 1 year ang valid pa. So, pag mababa na sa 1 year, medyo tagilid na po kayo dyan. So, dapat at least 1 year and above ang inyong passport. Okay? Nakatulong ang video na to sa inyo. And if you do, don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. Once again, this is Jviewers OFW in Hong Kong, your friendly Pinay. See you on my next video. Bye!